Ang ulit ko niyo. Kapoy ko lawas ni mo sa tanan ko trabaho. Ako na yung gigitan hex, ano yung kapan ako malakas mo trabaho? Good evening, sir. What's good with the evening? Good evening. Okay. Na ako'y tuyo na mo, sir, ba nga. Ay sinamo ka, ay sinamo. Ako na explain na, sir. Relax na, relax. Okay? Iyap lagi, ako rin hangyo, sir. Sir, ha, kay. Sigaw-sigaw na siya. Kinsa na siyang sigaw-sigaw? Si Migubay, sir. Hello. Okay na. Sir, bakit? Explain. Kapoy, matulawa, sir, ya. Kinahanglan mo siya kung mapaulit, sir, bakit? Kapoy yun la, yung paminaw, galabad mo na akong tiyan. Nga, sakit akong ulo, sagol naman eh. Akong hangyo, sir, nga mo, ulit akong sayo ron, kay ay tao, kapoy mo yun. Di ko mo sugot. Kamu sugot, sir. Sir, katungod na ako, ma. Nga magpaulit sa'yo, kay galain akong labas. Gihimo ko ni mong tawo-tawo ining ato ang kampanya. Parang nako'y trabaho, makasweldo ko, mapakaos akong pamilya. Kaya di ko mo pauli, sir, di ko kapaway. What if mamatay ko simba ko? Kinsa may mapakaos kong pamilya? Ikaw? Di ba mahilig man to ka mag-English, no? Oo, sir. Mahilig mo to kung English o ginagmay. Ay, grade 2 ragod taon ta. Explain na sa English. Sa English good ha? Para satisfied ka. Naku, English, sir? Oo. Ikaw ka ba kung English? Ginawa. Sige, sir. You make me man in your company. Then, I've been work hard because of my family. If I will die right now, who will eat my family? You? Matod. Ay punto, mapuntuod ka. Sira, okay? Okay, sige. Layas na mong duha. Layas na mo. Diyan tayo nagkaroon ng matawanan na.